Simple lang yung lulutuin natin ngayong agahan, pero masarap at very creative ang serving. Ito yung gagamitin natin: kaning lamig, sliced ham, salt, at saka egg. I-slice lang natin yung ham ng medyo maliliit na rectangle. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo tostado yung pagkaluto ko dun sa ham. Pwede ring medyo mas hindi nyo itosta yun sa inyo. Tapos ayan, lagyan na natin ng asin, yung ating kaning lamig. Yung ginamit ko ritong rice, yung jasmine, kaya medyo malagkit siya. Mas madaling ibilog. O kaya dinorado, pwede rin. Kasi kung yung usual na bigas, parang medyo buhaghag siya, kaya mahirap ibilog. Ayan. Batihin na natin yung itlog. Lagyan ng konting asin. Kailangan halong-halo para mas madali siyang spread. Tapos, magbilog na tayo ng kanin. Yan, siguraduhin nyo lang na sobrang compressed yung kanin para hindi siya maghiwa-hiwalay. Yung kanin na ginamit ko dito siguro mga 1.5 tasa. Tapos, bilugin lang natin hanggang sa maubos yung nandun sa lalagyan. Ayan. Ngayon, ready na tayong magprito. Painitin lang natin yung pan na may konting mantika. Tapos, spread natin yung binati natin na itlog kanina. Yan, medyo mabagal lang yung paggawa ko dito na kasi parang ginagamay ko pa siya eh. Mas maganda siguro kung medyo hindi ganoon kaluto yung itlog bago ilagay yung ham tsaka yung kanin para mas mag-stick siya. Ito parang na-overcook ko yung egg eh. Yan, kaya nilagyan ko pa ng kaunti para yun yung maging pang-seal niya. Lagay lang natin yung ham. Tapos, yung binilog natin na kanin. Yan. Sa una, medyo maninibago lang kayo. Parang mahirap siyang iikot. Pero, yung mga susunod, kayang-kaya na yan. Yan. Gusto ko sanang kamayin, kaya lang sobrang init. Ayan, nakatapos na tayo ng isa. Tapos, ayan, hindi ko na napakita yung video ng sumunod na tatlo, pero ito yung pang-5 natin. Same lang, kakalat natin yung itlog ng medyo pahaba para maging wrapper siya ng ham at saka ng kanin. Yan. Nakuha na naman natin yung idea, so binilisan ko na yung video nitong mga sumunod. Tapos, yung mga luto na, isi-set aside na natin. Yan.
Ayan, tapos gawin natin yung mga remaining na batches. Ayan, paulit-ulit lang siya. Medyo tricky lang at challenging gawin dun sa simula. Pero once na masunod-sunod mo na siya, medyo mas magiging madali ng mag-wrap. Ayan, meron na tayong ham and egg wrap. Enjoy!